Guys, welcome to my vlog. So my name is Chararat Chararat Chararat. So naami karon sa bukid. Kung asa mi work sa kapi na pod. So mga kaupaw, mangguna na pod mi karon diri sa kapihan. So naami karon sa Bakilid. It's more fun in the Philippines. Woo! Sana all. Woo! Char. So mga kaupaw, idi mo na ako karon sa pagguna sa kapi. So tsara ka mong langit karon dito sa Bukidnon. So update sa weather. So 99.9 hoy ulan. So mga kaopaw, thank you for your patience. Thank you for your environmentally loyalty of my YouTube channel. Hi, what's up? Welcome to my YouTube channel. So natakaroon diri karon sa kapihan ni Bias kung saan pagguna sa ato ang reporter. Mga gabi, may buntag kanyon tanan. So karon magsugod na unta mi og kanang hala flower. So nakakaupaw na ako ron sa bukid para hindi mo na ako ang among pagtrabaho kay kanang saon siya pagguna sa kapi nga dili mag-igo ang punuan, kay kung maigo ang punuan patay ka sa tag-iya. And I thank you. Hay mga kaopaw, so naami diri karon sa moang gunahanan overview kaayo diri sa moang trabahoanan mga kaopaw. So makita jud ang Kalilangan, Pangantukan, Don Carlos, Maramag, Valencia, Manolo, Cagayan, Visayas at Mindanao. Kahit sorot ng mundo, tayo'y Pilipino. Charis. So wala pa mi nakasugod mga kaopaw ay ako makawin nga nagbaid pa naras ang tanan di ba? So hi mga kaopaw. Sikat na taan ni. Magkawa ka waka Thank you for watching my video, Charis. A few moments later. So magsugod ng mga kaopaw. Dito ako magguna. So mga kaopaw, magsugod nimo. Later. So nga ni paguna. Paghawan sa kape. Ayahay ka mo may mayo upaw. Ano naman? Di ko mag-expect na di ko malibak ani diri mamaritis. Ang bot gabi ra man ni siya. Murag gibitok jud ko ani. Simbak ko nagmotor man ko ring. Alam muna upo ko malibang. So dapat no dakong sighawan ang kape, char. Hala oy, ano kuntian Again, murag anak ko na jud ko, char. Sana all. So need jud nga magtuwad-tuwad mga kaupaw kay hinlo. So that's it. I'm done here. So
Sabi ka sa mga kaupaw. Ano mga buang? Hi mga Hi mga unggoy. Mga dagkong utang ng guna. Wawa. Sorry ha, for the content only, rabi ajud na ko ah. Ay kabalaka ba? Matigaw ba natin siya? My God. Domingo ay nga kana ta ko pa. Ang isa may tagubo sa. May tagubo sa. Ano ang video eh? Basta sa lamisa siya may taguro. Video ni ate iniwawa o marites. Pag wara-wara daw, tinda nila. Kung nakikita ba ka? Makawaka daw. Alang kay masi. Kay naay ka ng kuan, naay ka ng stand, di man gamiton. Di karon nagkamamo na. So that will be all mga kaupaw. So kailangan ko munang putulin yung video ko kasi napakahirap i-set up yung camera ko. So mag-video na lang ako mamaya siguro pag ano na lang. No, pag may magandang plaster na, okay? So for today's video, turn over. 1 hour later. So hi, what's up mga kaupaw? So welcome back to my YouTube channel again. So tapos na po kaming kumain. Nandito po ako ngayon sa kapihan. At nagbi-video kasi yung mga kasama ko ay nag-relax pa sila kasi bago na din kami natapos ng kumain mga kaupaw. So ngayon, papasok ako sa kabilang area. Yeah, so walang magalit dito kasi yung kabilang area at yun na area is ang may mga ari nito is mga friend lang sila kaya ito kaya napapasok ako kaya turn over. Sana all. so yun na nga mga kaupaw na bayot. So kaninang umaga, ginang buntag, before kami nagsimula sa aming trabaho ay nagbi-video ako at saka kanina I'm so sorry mga kaupaw, mga guys, kasi nahirapan ako mag-sight ng aking camera doon sa aming pinagtatrabahuan. So sa hindi nyo tinatanong, nandito ako ngayon sa kubo na ito. So hindi ko na magalaw yung camera ko guys kasi sinisit ko na siya ngayon. So nahirapan, as in nahirapan po ako na mag-set up ng aking camera kasi wala po ako ngayon guys. Wala akong mga gamit sa mga sorry sa mga pagba-vlog. So ayun na nga mga ano ba? Ayun na nga mga guys. So I'm so sorry. Tinatapos ano ba? So mga kaupaw, tinatapos ko na ngayon ang aking pag-video dito. So I hope you like my video and please like, share, comment down below, and please don't forget to subscribe. Don't forget to subscribe. And please click the notification bell para palagi kayong updated sa mga videos na ina-upload ko at i-upload ko pa. So thank you and bye-bye. God bless. I love you all.
So, ayun na nga mga kaupaw na bayot. Bati jud ay. So, hi mga guys, mga kaupaw, welcome back to my channel again. So, wala na